Okay, and hello and welcome back to my channel, and this time we're going to do the unboxing. Dot! Oh, ito na siya. Ayan. So, check natin. Open from here. Sabi, open from here. So, tcharan! Okay, so ano may? So, ito na mga kapatid, mga kakurimaw. So, ito yung laman ng ating box. So, we have the microphone. Tapos, pero ang sound card niya ay V8 V8an. Ayan. Tapos, meron tayo nito. Ayan, ito oh. Parang, ito ating ginagamit sa face. Tuk-tuk-tuk yung ginagamit. Yung sa makeup na ginagamit. Tatak! Sige. Diyan ka masaya. Tapos, ito siya oh. Yan. So, hindi ko alam kung ano yan. Tapos, meron tayo dito pang mosquito. Oh, ayan. No, ito daw yung pang for the sound effect. Charot! Tapos, ito yung stand niya. Oh, diba? Ito yung clip. Ito yung clip-clipan. Tapos, syempre, this is the mic, what ano ba ito? Ito yung nilalagay dito sa mic. So, let's try it. So, first thing, we have to connect natin ito. So, ganyan. Yan. Nakikita nyo yan? Hindi ko nakikita eh. So, basta yung ito daw ang front. Mamaya check natin. Tapos, so, ayan oh, meron tayo ditong condenser mic. Dito natin ilalagay. This is my first time. Charot! O, diba? May live 1, live 2, instrument, charging, speaker, headset. Okay. Tapos, this one, we're going to connect it to the computer down. Let's check the computer up there. Wag na. Okay na yan. Wala naman manonood dito sa akin. Sa aking unboxing kineme. O, diba? Tapos, lalagay mo daw ito sa charging. Kahit hindi mo nailagay sa charging yan kasi may Bluetooth naman yung B8 o Bluetooth, 'di ba? Ganyan. Ganon. So naka-power on na siya. Ayan, Bluetooth. Naka-connect na actually ang Bluetooth na yan. So hindi na natin kailangan nito. So tanggalin na natin. Ayan. Okay, pagkatapos niyan ay ano nga ba? Ito ata. Ito. Ito ay ilagay natin sa telephone. Wait. Check. Diba? Check. Hey. 1, 2. O, diba? Yan lang siya. Treble, bass. Yan. Low.
Bongga. Hello? Ako po. Mamamas ko po. Yawa. Ganyan lang siya. Tapos natin echo. Ganyan. Tapos you change the pitch. Hello? Ay, hello? Narito ang susunod na kabanata. Kuya! Tulungan niyo po ako! Walang ganon. Halika. Pumunta ka sa mundo ko. Masaya. So yun lang, naglalaro lang tayo, hindi ba? The shockwave. I don't know what's the shockwave. Don't know. Ha. No, this one. No. So this is the mic if you're gonna sing, I think. Yeah. So, ganyan lang siya. Zile yo alergyal mile O, diba? Monitor. Ganun lang siya. So, kanta tayo. Let's try something maganda, okay? Ngayon ang anak ko. Hindi ko alam kung nare-record ito, yung boses ng anak ko. But it's okay. Let's try, okay? Okay. Okay, there you have it, guys. And thank you so much for keeping me company. Kung nakaabot ka sa parting ito, mabuhay ka. Thank you. And once again, I would like to thank Miss Marbelski for giving this gift. O, diba? So, bye! Thank you and see you soon sa ating mga live stream with Maribel, Kamparupok, Raka Family. Yan, sila Tutumimi, Leds, Jay, Ramsey, who else? Si Watermelons. Sino ba ito? Ayan, si DJ Shaira. Ayan, sila Mitch, si Tim Lupin, ayan, Miss Rika. Ayan. Salamat po. Thank you.